siya ba'y nabubuhay pa? Ang sabi niya'y Jimmy, mag-aral kang mabuti. Tulungan mo ang iyong sarili. Gusto niya'y hindi nasunod, pagkat ako'y may dahilan. Ang gusto ko yung bawi, tumugtog ng gitara. At ako'y kanyang pinagbigyan, at kami magkahiwalay. Pagkat ako'y na ibang bayan, at nang kami magkita, siya ay bangkay na. Pumanaw na ang aking ama. Saan man siya naroon, mga payo niya'y tataglayin ko. Ang kanyang alaala ay lalagi sa isip ko, kahit siya'y wala na. Kahit siya